at yourself! Oh my God! And, ito na siya. Kikip. Wow! Hi guys! So, ngayon, nandito ako sa school ni Hubby. And then, meron kami aso. Very cute. Hi! Look at yourself! Oh my God! You look so pretty! Shh! Toy! Shh! Chichay! Shh! Kiki, ay ba? Payat pa niyo. Ano, galingin sa student ni Jeff. And ayun, si Jeff nandito sa kanilang kitchen. So, let's go there. Nandun siya sa kanilang canteen because he cooked something. Ala, nangihi. Nangihi sa dara ay. Oo. Dara sa gawas. So, ayan, si Hubby ay nagluto. This king. Dukan na po doon yung gluto lang. Kikiam and, ito na siya. Kikiam and, ito na siya lab. Kikiam and fishball. Fishball. Okay. Now it's so, time. guys, ito po yung ano nila, kitchen. Ang ato lab, kitchen. Kitchen ng kanilang school. So, yeah, after ng work, half day lang kasi ako pag Friday. So, pumunta ako dito, diretso sa kanilang school. Dahil, binisita ko yung asong yan, no? Cute. Galing yan sa student ni Jeff. Yay! Makaon! Na yung bagong food. Chichay! Shh! Hala ni sulod! So, ito na po yung finished product. Let me taste. So, balak sana namin mag-garden. Kaso na ulan. Ready na yung mga namin. Weapon. May bangga. So, let's eat. Una-una ako. Kahit wala pa yung sausawan. Nilabi. So, bumili siya ng suka at saka yung suka at saka yung ketchup. Mamilis niya yun. So guys, nandito na kami sa garden ni Labi. Apa! Ang ganda. Unsa man nila mabukon ra ang kada kuan punuan? Punuan pero ayaw iwas sa palapit ha, malayo lang may maputo lang uga. Wala pa tayo mga batong dito. Dapat tayo batong dito. Wala. Ay, makuha. So pa dito dagan kayo. Wow. Ito. Saan nakaibutan ni Jeffrey ang talong? Atong gikan sa balay. Labi. Labasang talong gikan sa balay. Nga si Duna. Wow. Patula. Ano ko ako ang dako ni. Dako siya. Patula, oh.
Yan, oh guys. Ah. Ano to, love? Ha? Ito. Hindi, ito oh. Nay, kalabasa. Nay, kalabasa. Ganda. Opo. Ganda. Ganda nga. Ito oh. Ha? Dapat kunin na to oh. Matis. Panangga start na oh. Kitanong no. Nadali malunggay. Wow. Ay, nakita na ulit nga malunggay no? Ha? Hindi nga malunggay yan, nakita na kani. Wala. Yun no? Uy, naday ka dira. Isa ka nang wap ako. Imong Wala ba garden yun, amo? mo. Uy, ang sayang. Tanong ni. Ako iton? Ha? Lasod kina ibton lab dako kay na siya buo. Ayaw lang sa sagdi lang sa na siya diha. Ha? Sagdi lang. Tanong sa- kanimo. Dili lagi na mamatay sagdi ra sa na siya diha. Hindi ka magtanong kini ito bago kini oh. Gani. Itong kaon? Oh. Ha? Oh. Kato bulo niya, bulo lang. Ako ibalhin pa sa balay. Liyo kan diabay na ako diya dayo. Oh, sayang nga ng luya. Ay, tanong ng luya lab. Kaya di na nila itanom dira. Tanom to sa balay ng luya. Hoy, love, naara malagi ng saging-saging. Ha? Kini? Oh. Dulaw ni Huy. Aw, dulay. Oh, dulaw mo dulaw. Ay, abnong saging-saging kaguwang. Ano? Wow, oh, ang kamanggay ni Labi. Imo na gipicture pa yung dito laptop. Oh, ay, Diri kami. Ako baby, ito ko model. At least may kita ko. yay! Direct na, direct na. Opo. Wow, Ate Jonah. Wow. Ito na diri nga tanom. Kalabasa man siguro ni. Okay, punta tayo dito sa kabila. Dako kay lang garden tin, no? Tignan nyo guys, ano yun? Ayun, tinanim mo labi. Yes. Luya. Yan, luya yun mga katroops. Luya, luya. Tingnan natin to magdating ng mga isang buwan. Balikan natin sa sunod na mga panahon. Bali, okay. Isa pa dito na to. Ako dito. Kita. Tingnan natin dito sa likod kasi may nakita ko dito sayote. Sayote. Dami ditong plants. Hi guys! So ngayon, nandito na kami sa bahay. Of course, kanina pa at hindi na ako nakapag-vlog kanina pag-uwi dahil 11% na lang yung aking battery.
Kaya chinarge ko muna yung phone. Mo na akong kuhan? Ha? Akong refresh? Wala pa. Ayan. So, ilang minuto pa. So, ang aming ulam kanina, of course, yung galing sa garden, oh. Fresh yung ulam namin kanina. Sarap. Sarap. Siya yung nagluto. Siya yung nagluto. Alam nyo, malungkot kami dahil yung yung owner ng apartment na to ay binenta niya na yung apartment. So, posibleng tataas dahil company na yung nagmamanage ng apartment. Kaya, parang tataas yung price. And then, we're looking again for another apartment. So, yeah. Depends. Depende kung magka-agree kami sa bagong may-ari nito. So, ang sabi daw ay secretary lang daw yung makakausap namin. So, depende sa mga rules nila. But anyway, my office mate, she offered me kasi dun sa apartment niya, meron daw available doon na 2 unit. So, baka lilipat kami doon. Baka, depende kung hindi okay yung arrangement namin dito. So, yeah, we'll see. Nag-i-enjoy na sana ako dito kasi, ang dami ko ng plants dito. Dito din sa labas. Ang dami ko plants dito. Ang dami ko ng plants dito, kaya, pa ako mga tanim dito, mga vegetables and all. Hindi niyo makikita pala. But this what happened. So, ganyan talaga. Kaya, naghahanap din kami ng rent to own or apply ng subdivision. Pero masyadong mahal sa subdivision. But we'll see kung ano yung ibibigay ni Lord. So, ayan, I'm going to end na this vlog kasi we're going to do our devotion because I want to sleep early. Dahil kulang ako natulog last night, I sleep around 12 o'clock, I guess. Kasi hindi ako makatulog, I am disturbed. Basta meron akong, I'm not feeling well. So, ayun, and yeah. Bye-bye na. Ha? Ay, oo nga pala. Pagdating namin sa bahay, nag-exercise ako kanina. Like, naka-uwi kami sa bahay around 5:30 and then nagluto agad sila. Hindi sila dalawa ni ate. Sister-in-law ko. And then, nag-workout agad ako. For around 30 minutes lang naman yung workout ko, and after workout nag-dinner and punas, and then I'm ready to sleep after devotion, of course. Tingnan nyo naman yung mata ko, I feel sleepy na. So, ayan na guys, magbababay na po ako. So, love you. Bye. Bye guys.